napakaganda Santo Tomas. Wala lang internet. Galing oh, liwanag na. Hindi na natapos to. Ba't kaya hindi na natapos? Meron dyan. Yan oh, sentado na eh. May problema siguro yung tulay. Ay, yung overpass. Ito, talagang challenging tong tulay na to kasi bukod sa malapan, napakalalim. So, kailangan ng maraming pag-uukay sa kapakan. Ayan, oh. Grabe, oh. Eh, dahil bakit ginagagamit ko? Hindi pa napapatag. Sus, dali. Sus. Taon niya pa. Ito, nasa gitna, samentado na. Pwede na yun. Napakaganda. Ang daming
Binabayaran ka ng tama, kunti. $500 na. Isang tao, sa buwan. Sa buwan, yun. 500.